Welcome to Yanille's Kitchen! At ito ang vlog ko sa pag-aaral ko ng pagluluto. Cooking Journal number 87! Sinigang na Liempo recipe. Yan ang lulutuin natin ngayon. At ito po ang ating mga ingredients. Hello mga Beriwaps! So welcome na po ulit sa aking cooking journal. So dahil gusto ko na medyo may twist ang ating sinigang, itong ating baboy ay aking i-airfryer. Gusto ko sana siyang ihawin pero medyo matrabaho ang mag-ihaw, pero meron akong airfryer. So kayo kung gusto nyo, pwede nyo prituhin or ihawin. Kung may airfryer din kayo, pwede rin. So bibigyan ko muna ng lasa itong ating baboy. Yan. Medyo parang baka mapadami na naman ang aking asin. Yan. Then after ko asinan, itotos ko lang to sa aking air fryer. Ang dali nun dahil iiwan ko lang, pagbalik ko, luto na siya. Then gagawa natin ang sabaw ng sinigang. Ayan, eto na nga yung air fryer ko. Tapos ilalagay ko lang dito. Ang maganda dito sa air fryer na isa sa kinatutuwaan ko is kapag naluluto siya, lahat ng mantika naiipon dun sa baba. Mamaya papakita ko sa inyo. Ay, tumalo na siya. Ayan. Tapos, lalagay natin ito sa air fryer. Ayan, so lalagay ko lang ito sa air fryer ko. Seset ko siya ng 200. And, lalagay ko siya sa 15 minutes. Kung kulang pa, sa kanila ako magdadagdag. Ayan, mga Beriwaps, naluto ko na yung ating baboy. So, yan, ilalagay na natin dito. At, umunti siya nung naluto. So, okay lang yan para mas maraming gulay yung kakainin namin ngayon. Compare sa karne. Tapos, tingnan nyo tong, pakikita ko to sa inyo tong sa air fryer ko. Ang ganda ng pagkakaluto. Tapos, tingnan nyo yung mantika. Hindi ba? Hindi ko siya nilagyan ng mantika kanina. Pero yan yung mantika na nakuha. Anyway, just sharing. Niluluto na tayo. Okay, mga Beriwaps, mag-start na tayong gumawa ng pinakasabaw ng ating sinigang sa liempo. Una, ilagay natin ang ating sibuyas. Ilagay natin ang ating kamatis. Ang bawang. Ang gabi at labanos. Tapos, hayaan na muna natin itong maluto. Ayan mga Beriwaps, haluin lang natin ng konti. Tapos yung mga gabi, pag medyo malambot na, minamash ko siya ng konti. Kasi pampalapot yon. So yung ibang ginagamit is yung pinaghugasan ng bigas. Pero yung ginamit ko is normal na tubig na lang. Ayan. Tapos kapag medyo okay na, parang hindi naman malabong ng sobra ang ating gulay, ilalagay ko na yung liempo natin. Haluin ko. Grabe, mas madami pa yung gulay kaysa sa ating karne. So, kung magluluto kayo nito, dapat talagang gutom kayo dahil sobrang nakakabusog to. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating nor sinigang sa sampalo mix. Ilalagay ko na. Hindi ko muna ilalahat dahil titikman ko muna. Ay, grabe, nagbumango agad. Ayan. Tikman muna natin kung kailangan pa bang dagdagan. Ay, okay na. Hindi ko na kailangan ubusin to. Parang kalahati lang nagamit ko kasi sakto na sa akin yung lasa. Tapos, ilalagay na natin ang natitirang gulay, ang sitaw, ang sili, at yung ating okra. Ayan, tapos antayin lang natin na maluto silang lahat, yung ating mga gulay.
Then, ready na natin itong serve. So, sinubukan ko talaga magluto dahil natatapos yung 100 recipe ko, tapos hindi man lang ako nakapagluto ng classic na sinigang, na Pinoy recipe. Tapos, ihahabol ko ang kangkong, o diba? Sinabawang gulay. Ayan, so haluin ko lang. Nasaan ang ating karne? Okay, mabubusog kami sa gulay. Very healthy. Mas healthy to kung hindi sana seasoning yung ginamit natin at natural yung sampalok. Naghanap kasi ako pero wala akong nakita, so yan muna yung ating ginamit. Antayin natin maluto. Ayan mga Beriwaps, feeling ko okay na to kasi tinikman ko yung gulay, okay na ako sa lambot, then okay na rin ako sa lasa. So serve na lang natin at titikman natin. Ayan mga Beriwaps, luto na ang aking sinigang na liempo. O diba? So titikman na natin. So gusto ko pa ng mas marami ang tingnan nyo yung sabaw ko dahil ng gabi, malapot siya. Then masarap. O diba? Kahit di ko pa tinitikman, masarap na agad. Ganyan ang supportive sa sarili. So tikman na natin. Enjoy mga Beriwaps! Ang asim! Tapos, gustong-gusto ko yung malapot yung sabaw. Favorite! Kamatis, okay lang. Kain na tayo mga Beriwaps. Thank you so much po sa panonood ng aking cooking journal. At ito po yung full. Itong pan ko may hawakan dito na silicone kaya hindi ako napapaso. Ayan. Thank you! Yanille's Kitchen!